pusta sa hay-alay. Matod basket is unfair, kay dikot si ang financier. O onya sabi motor ang mga koordinator, na morsinto ang mga asir. Siging pusta ang mga tayador, siging maintain target rambol, bisan wa nay purol. Usahay ang naong nako maminghoy, itsura kong tanawon makaluluoy. Manakla maglingo-lingo murag ikapoy, kayang gipustahan nga numero pusoy. Matod plastic is unfair, kay dikot si ang financier. Og onya sabi motor ang mga koordinator, na morsinto ang mga asir. Siging pusta ang mga tayador, siging maintain target rambol, bisag wa nay purol. Gusto